Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 10. Yan ang adlaw, Domingo. Kadto kita ha merkado. Pero antes sana kita masingad to para mamakyan itong mga kabularan. Badaw, makurita man inindiri luwat mag-aasihon. May hapat ko, wala pa mag-September. Hindi man yung Christmas tree. Taon, tao. Hindi rin may iwasan ito kay kulang yung basurahan gyap. Mga Seryo din kay tiyo sayot, kahuman ko ni panulod niyo. panrehistro yan na, katapusan ng adlaw. Laban at pila budoy, at dito, kadadaan mo na nira. O, Domingo ng adlaw yan na, masinga dilot kita. Mamakyan na lagi at mabulag. Oo, kamo na yung dinot papakyanan. 20, ang hipon, ang tadi. Karela gihap. Ibod, sa pera man. Ano niya? Kanang gihap. Puro tulad ko nira. Tulad nira, oo. Matambata, rot, tapisok, buraw, datindok. Balana. Five. Lima ba O, di mo 20. piso po? Nataraya tayo itong kabularan didi at tanawan kada Domingo. So amin din yan natin pag napikihan niya ng adlaw natin pag nahuntan parte ng mga presyohan mga kabularan. Time check ba doy? Oo, 7 mga 7:30. Dudunat na dudunat ng lulumpay. Sana all may damagkuhan iton para di rin magpakasalakit kabataan. Oo. So kagabi Little Mister Tanawan. So yan ang liwat nga gabi. Bakit ma-volunteer na liwat kita? Makapot na liwat kita itong camera. Oo. So yan ang adlaw, Domingo. Tanong. Oy, Karsmith. Oh. Yan ang adlaw, Domingo. So makakadto kita ha merkado. Pero antes sana kita masingad to para mamakyan itong mga kabularan. Oo, nagod. Badaw. Oo. Makurita man inindiri luwat mag-aasihon. Oo, maasiring ito. Sa ibang lugar. Pipinan murot ka. Dito yung tubangan. Diri. So ato na ni baga pipikahan. Oo. Kadaliman lain ni. Ito dulur. Oo, agoy. Binhi mo pagod nga Christmas tree budoy. Oo, meron. May hapat ko, wala pa mag-September. Gini man yung Christmas tree. Hala, mapika kita. O adi, bubutang ang tani. Hinuram kita ngayon surod lang. Man. Para madalit at tamurot. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all Ganado luwat. Taon, tao. Hindi rin may iwasan ito kay kulang yung basurahan gyap. Ayaw lagi papasaran na niya. Bisig yan at sira di ba? Ha? Bisig yan ito nira at mga Seryo din kay tiyo sayot, kahuman ko ni panulod niyo. Di rin ako ngayon tagiginakan Sun cakes audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun cakes audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankei Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do.
Just believe Uy, you're sige the pang light kumayan. we all need. Panrehistro yan na, katapusan ni adlaw. Uy, alagat, saan kay la? Saan kay? Pila ba na pila budoy? Video, kadada mo na nira. Hindi mo na yung pagkamakadulan nitong boto sa nga eleksyon. Dumulay na oh. Makaroroyag. Kakulo, pari kita makapanginan no, kung gaano kadamo. Uy, magsanay kita ha. Kaya na yun nalaka. Kaya na yun nalaka mo. Hindi. Okay, ano ito? Taguto. Damo yan na ano. Puho. Mira. Ha? Mapakyana ka na eh sa sticker. Ba't na ito pakyana? Yun na aron sticker. Oh. Ayos, thank you. Oh, pakadi. Yan na kala nabutos. Kaya na yan nalang kami nagparisto. Ginano ka muna. Napulakadlaw. Okay. Salamat. Thank you. O, katapusan niya na pamutos. Basta na ipagtitikan pala, war ito nakada. Oh. Kung hinot ka, kung amulog ito na, katapusan niya adlaw. Amulog ito tira pagkakada. Hoy, mapengagad aga. O, Domingo adlaw yan na, masinga dilot kita. Kati naman itong meet. Pagkati man natong pamuruthan ko, pagka binulig ka na kita sa plaza. So, mamakya na lang kita mga bulad. Oo. Harap ka dire. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us. Adi naman. Oo. Kamo na yung dito papakyanan. Nagkiran takos-takos dito eh. Pwede ka ng 20, 30. 20. Ang hipon ng tadi. Pareho lagi hap. Parehas lagi hap. Adi, ang ngaron na di. Dinumingo na ito. Oh, Kasi na baduman. adi. Bahong. Nagpira mo na ito. 100 salmonan. 100 sa munan. Adi. Libud. Ribod. Nagpira man. 100 hap. Nagsisiling nira din eh. Ari 200 salmonan. Oti, yan niya. Libud diap. Libod. Adi. Mistisa. Mistisa. Tag 200. Oo. Adi, libod. Oo, tag 100. Amo, magburok tulad ito nira. Tulad nira. Amo, insyahan, suga dito. Oo. Tapos, naluluto, suga. Amo na iniya, sinabado na. Sinabado. Amo na ito. Tama itong didihan, mga presyo, libod. Tapos tadi na inumin. Abduluwat. Updot emo. Na yung kagot ginumin ko. Yung kagot So adi medyo naman nga ni mga presyo. Medyo nagyap mga ngaran. Matambata, 130 an. Comfort. Burot. 50 an 1 port. Tapisok. Tag 50 gihapon. Inin parutkot. 40. Aling buraw. Malatindok. Burot Burot, niya. burot. Parutkot.
Aling balanak. Balanak. Ari tamban. Oy, tamban. Tag 50, 1/4. Hello. Mapay ka na na. Hello. Adi. Ano na rin yun? Adi, malaking do. Ang mga malaking. Pero pwede man pasingko tindahan. Budo, wala 20. Bodo. Mga presyo at mga kabularan ni Tato niya na pinipikahan. Ano nagit niya rin sa picture? Oo, 5. Pero mas wala din. 5. 5. Di mo 20. Pag 5. Amo to niya di Domingo. Di Domingo. Kaya Domingo naman yan na. Pero sinabado tiya. Oh, ano pa itong niya rin? Libod. Libod. Oh. Ang taadi. Bahong. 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 Paano kamay tayo? Nagkupanlakot ng presyo. Para sulga Domingo masingan nira. Sige. Amo na. Tinala. Adi, ano niya rin? Tapisok po. Alta piso, tag 45, 45. Adi, tapisok yak nga bahol. 50. Damang din yung pagpipilian, no? Mga kabularan. Ano niya rin, Adi? Ano niya rin? One. Goodness. Goodless. Pusat, oh. Damang didi. Ha? Oh, ito pakita talaga hapon, no? Pagsinang gatos. Pagsinang gatos. Librikan ka. O kinakanta na ito noon, ano? Librikan ka. Wala. Sticker, boss. Sticker, oray. Yeah. Dara yan. Bija. Sticker. Oh, may da. Ada yang lewat heranan. Bija. Mahimong nga. Kompol pa daw. Ayos. Okay. Mutul kinang gusto rin ka, gatos. Oh. Huwag kahila ka ba hindi ngayon pagpipilian, ha? Oo, tubingad to dito. Maging-sabot-sabot lang ka mo. Oo, maging-sabot-sabot lang ka mo. Pwede tawa. Welcome to my vlog. Ha? Iba'y bagod man ito. Iba'y bagod man itong presyo lang. Ha? Tadi mo, tadi mo. Lamo. Tutubin niya dito. Kita talero din ni adamon din ni natarayatay la. Justin. Natarayatay la itong kabularan didi Hatanawan kada Domingo. Sabi pa singa dinala kamo. Mansultinin. Ano nga raninin? Matambaka. Matambaka. Oo. Lamo. Mamay kalahipon. Adto pa oh. May dapat didi. Durut. May music oh. Gitu atong kusit. Oh, atong kusit. Gitu. Oh. So oy. Oh, may the music, may the music. Oh, mga bulan na natin yung pikahan niya na. Ano, Justin? Ano na? Oo. So, may din yan natin pag napikihan niya ng adlaw, ano, natin pag nahuntan, parte mga presyohan, mga kabularan. So, yan ano. Amulaan nila natin pag nahimo yan ng himang rawon, yan ang adlaw. Oo, di sangkay. Sangkito nyo. Okay. Pamahawa na kita.
Wala eh. Mga kontemparahibo. Di nakbay. Di pala. Wala takoy. Ano ba rin? Baray pa. Oo. Sticker. Oo. So may aton na pakyanan niya ng adlo. Ano aton mga nabuhat. Charot. Balitaw. Again, tikang didi itong bularan, mga bublaran, mga kabularan. Didi tanawan agora. Siyempre, amo na ito na himo ng adlaw. This has been your friend from another stars. Tikang didi ang merkado. Again, this has been your friend from another stars. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Okay. I